Andito na naman tayo sa panibagong makeup tutorial. So, ang gagawin ko ngayong tutorial ay spring makeup look. Dahil spring na dito, gagawa ko ng more spring makeup. So, before that, if you're new here, please don't forget to subscribe and click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking video. So, without further ado, let's get started! Naglagay na ako ng kilay tsaka ng primer sa aking lids. Kaya, diretso na ako dito. Gamitin ko tong Jaclyn Hill palette na volume 2. And then, we'll get this certified shade, which is, lang siya, white. Parang white lang siya. Apply lang natin dito. Dito sa may taas. And then, I'm using the same brush and same palette. Pero gamitin ko naman tong yellow color. Ito. Next shade, I'm going to use this pink, hot pink here. Then I'll just apply it on my crease. Gamitin ko tong PH Cosmetic na Take Me Back to Brazil. And gugunin ko yung shimmer na purple dito. Yung mas light na purple dito. Then, ilalagay ko siya sa aking half cut crease. For my mascara, I'm going to use Paradise Ecstatic of L'Oreal.
ng aking spring makeup look. Maglalagay lang ako ng aking eyelashes. And I'll be back for my final look. Watching. Please don't forget to subscribe and click mo na rin ang notification bell para lagi ka update sa mga aking mga videos. And I hope to see you guys on my next vlog. Bye!